kapilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa Dzxl, Pulso ng Metro. 38 minutos, makalipas po ang alas 12, talagang may mga problema ngayon sa komunidad dahil dun sa community pantry. Bakit marami na pong mga isinira? Yung nagpasimuno nito, may natatanggap na pagbabanta daw sa buhay. Alamin nga natin kung yan ba ikasama sa pag-uusapan ngayon o pinag-uusapan ngayon sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Nasa kabilang linya po natin ngayon si Dzxl Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Jeng, go ahead, Jeng. Yes, Radyo Man Rod, pero ang sinabi ni spokesperson, Secretary Harry Roque, na kung saan yung tungkol dyan sa community pantry, ito nga yung may tinuturing na best of the Filipino character. Ito yung kitang-kita na buhay ngayon yung bayanihan. Kung saan ipinag-utos nga nitong si Secretary Eduardo Anyo sa kapulisan na huwag bang himasok dito nga sa community pantry na ito, maliban na lamang kung nilalabag itong mga health quarantine protocols. Pero maliban dyan, yung pagpapatigil nito, wala namang tutol. Kumbaga hindi naman na sinasabi ng palasyo na pakialamanan itong ang community pantry na ito dahil nga maganda yung naidudulot na epekto ng nasabing bayanihan program. Bakit nakikialam ang PNP? Nire-red tag nila? Oo nga, pero hindi naman dahil doon sa utos na pangalan nito, si Secretary Eduardo Anyo, may statement na nga neto lang na kung saan sinasabi nga niya sa PNP na huwag manghimasok dito nga sa community pantry na ito. So siguro nagkaroon lang ng hindi na naman magandang komunikasyon, medyo nalito na naman, kaya nagkaroon ng ganito. Kung gusto naman ng puli, pero hindi, may kita din sila Diba? Kung baka gusto nila, mayroon din silang share dyan. Hindi natin masabi. Ewan ko lang Kasi may kumuha din sila. Mga tatlong sardinas lang. Pangalan ni ate, yung nagsinon. Sinon? Si ate, sorry, I forgot her name. Yung nagpasimula nitong community pantry dyan sa Maginhawa, sinasabi nga, miyembro di umano ng makakaliwang grupo. Sinon? Nakatanggap na nga ng mga pagbabanta. Dahil nga ginagamit di umano itong community pantry na ito para mag-recruit ng ating mga kababayan dyan sa mga communist group, sa mga makakaliwang grupo. So parang kinukuha lang yung simpatya na itong ating mga may hirap na kababayan para ma-divert yung kanilang atensyon at magalit sa pamahalaan. Kasi sinasabi nga na kaya nag-usbungan itong mga community pantry na ito dahil hindi sapat yung ibinibigay na tulong o ayuda ng gobyerno. Kaya ang masa na sila na yung gumagawa ng paraan para magtulungan, di ba? Ang bawat isa dahil nga hindi sapat yung binibigay na ayuda ng pamahalaan. So ang tao na yung gumawa ng aksyon para makatulong sa bawat isa. Alright. Okay. So maliban dyan, Radyo Man Rod, kasama nitong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, itong si U.S. Ambassador to the Philippines, Jose Manuel Babes Romualdez, kung saan sinasabi nga niya, by end of the year ay darating yung nasa 20 million na doses ng Moderna. Kasama din ni Spokes itong si Ambassador Carlos Soreta, na ambahador ng Pilipinas sa Russia, kung saan sinasabi nga niya na nasa 20 million din ng Sputnik V ang inaasahang darating sa bansa hanggang bago matapos ang taong kasalukuyan. Mga kasama, pakinggan natin na nagpapatuloy na press conference. Dzxl, Pulso ng Metro! Bagamat merong mga barko doon ng China, hindi naman sila pinipigilan ngayon. At yan naman po ay reports din na riniiterate kahapon din ni Secretary Lorenzana na nakapangingisda nga naman po yung ating mga mangingisda na nais na mangingisda dyan sa West Philippine Sea.
So wala pa naman pong report ngayon na pinagbabawalan ng ating mga kababayan ng mga isda. Okay. Ang susunod po magtatanong si Joseph Morong ng GMA 7. Yes, Joseph, please. Go ahead, Joseph. Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Ambassador Soreta. Sir, my question is for you. Last night, sir, si Secretary Lorenzana said during the meeting that there's no hindrance, no, for the president, or for anyone, any official to go to the WPS. Is the president interested in going to Kalayaan or Spratlys? Well, if there's a reason to do it, no, the president was emphasizing na kung kinakailangan ako pupunta ako. No? At ang sabi naman, wala naman pong hindrance. No? And he said yesterday, sir, that it doesn't achieve anything. You know, I mean, you go there and then it doesn't establish anything. Is that correct? From the statement of the president last night? Well, I think it's an expression of fact, no? Kasi alam nyo, in international law, may tinatawag tayong critical date. Na critical date is when issues are joined and any tribunal ruling on an issue, i-ignore lahat ng ginawa ng mga partido after that critical date kasi everything will be self-serving. Kung ang pinag-uusapan ay disputed land territory, then yung test is the superior claim to effective occupation. No? So binabaliwala lahat ng ginagawa after the critical date kasi nga lahat yan self-serving. Mm-hmm. So in other words, sir, do you think if ever he goes there, may point or wala naman? Well, I don't think it will damage. I don't think it will add because if this were to be brought to judicial settlement, no, i-apply din yung critical date concept na anything after the issues are joined, the tribunal will ignore and base its evidence on superior claim prior to the critical date. Sir, di po ba si Presidente sabi noong 2016 he will jet ski to stake our claim in the Spratlys? So what happens to that campaign promise, sir? Well, that was a metaphor, but I think he has reiterated that when he said na there are limits to our friendship. Hindi ako papayag na mawala, na mangyari yung nangyari sa Administrasyong Aquino na nawalan ng isang isla habang sila po ay naninilbihan sa gobyerno. Sir, can I go back to some of the statements of the President last night as far as putting his foot down, no? Sabi niya, yung oil drilling, that's the time that he will put his foot down. He said, sir, and I'm quoting, pag nag-umpisa na silang mag-drill ng oil dyan, sasabihin ko talaga sa China, is that part of our agreement? Because if it's not part of our agreement, I'm also going to excavate, to drill my oil there. If I own it, if you say you own it, I own it. Sir, he mentioned of an agreement. What is this agreement, sir? What did the President agree to? And ano yung mga go-no negotiations niya, sir? Well, alam ko mga pinag-uusapan ngayon yung Code of Conduct. Alam ko pinag-uusapan din yung joint exploration. No? Pero wala pa pong napipirmahan, bagamat meron lang framework na napagkasunduan na on how to proceed discussing the joint exploration. So yun po yung posibleng mga kasunduan na inaasahan nating magbubunga dahil nga dito sa malapit na relasyon natin sa China. Mm-hmm. Sir, yun pong sa 2016 arbitral ruling, no? Sabi ng tribunal, as far as the 9-dash line claim of China is concerned, the tribunal, quote, concluded that there was no legal basis for China to claim historic rights to resources within the sea areas falling within the 9-dash line, and na-extinguish yun because incompatible siya with the EEZ of other countries such as ours. But sir, the President said yesterday that the question remains forever. Sir, ano yung po bang statement ng Presidente? What does it do to the ruling of the tribunal? Does it invalidate that finding of the tribunal? Wala po. It's a statement of fact that according to the tribunal, bereft of legal basis yung claim to historic waters. And therefore, insofar as the tribunal held that some of the waters fall within our EEZ, then these waters fall within the sovereign rights of the Philippines. No? Pero ang problema nga po pagdating sa enforcement, kasi pati yung mga ilang artificial islands are found in waters that are found within our EEZ. And only the coastal state, the Philippines, has the power to build these artificial islands, in fact. No?
Pero yan po yung dilema natin. No? Wala kasi international police. Ang international police sana under Chapter 7 of Collective Security Measures ng United Nations. Pero may veto vote po ang China doon, and I don't think a Chapter 7 resolution will ever emanate from the Security Council. Sir, in terms of enforcement, see Justice Carpio issued a statement and he mentioned the two incidents, no, in 1987 and 2019 when the UN General Assembly approved a resolution in 1987 against the US to comply with the International Court ruling favoring Nicaragua. In 2019, UN General Assembly to the UK to return to the Chagos Archipelago. That Justice Carpio said, and I quote, "Getting a UN resolution in your country's favor is already a huge victory because that means the world community is behind your country. That strengthens enormously your country's position and weakens greatly your adversary's position. A country cannot just fold up and give up just because the other side is stubborn. That is a childish mentality." Comment first, and then does that answer your concern about enforcing the PCA ruling? Well, that's a personal opinion of Justice Carpio, which I think is erroneous. Because as you know, only Security Council resolutions are binding on all member states. And of course, GA resolutions are non-binding. They're not even recognized as sources of international law, except insofar as they may evidence customary law. So talagang, it's a political document, but that's all that there is to it. Sir, last na lang, may mga doctors yata, sir, hindi pa nakakatanggap ng kanilang mga salary. I read one na ang sabi sa kanya, May pa ang kanyang sunod na sweldo. Bakit, sir, nangyayari sa mga doctors natin to? Ipagbigay alam niyo na lang po sa akin kasi we will follow up with the DOH dahil hindi dapat nangyayari ito. Thank you for your time, sir, and I hope for your full recovery, sir. Thank you very much, Joseph. Maraming salamat. Next question, Yusek Rocky. From Chris Jose of Remate, sa issue po ng withdrawal of support sa Pangulo, although pinabulaanan naman daw po ni Secretary Delfin Lorenzana, pero nakikita nyo ba ang pangangailangan na magsagawa ng loyalty check sa hanay ng sundalo? Absolutely, wala pong necessity. Sabi ng Presidente, kung ayaw sa kanya ng military, uwi siya ng Davao. Opo. Ang second question po niya, reaction po sa sinabi ni WHO representative to the Philippines, Dr. Rabi Abenyasing, na kulang pa rin ang hakbang ng pamahalaan para protektahan ng frontline healthcare workers ng bansa. Kailangan daw na tiyakin ang kaligtasan ng kalusugan ng healthcare workers laban sa COVID-19. I think this has to do with the fact na 63% pa lang ang health workers ang nababakunahan. I think as a general conclusion, lahat po ng medical frontliners na gustong magpabakuna, mabibigyan po ng bakuna. Pero marami po talaga sa kanila ang nag-aantay ng kanilang favored brand. Hindi naman natin po sila mapipilit. Pero sa amin po, walang tigil ang ating pagmumungkahi sa mga health professionals that the best vaccine is the vaccine that is available. From Rosa Licos of UNTV, ano po ang gagawin hakbang ng palasyo kung gagamitin ng iba ang ganitong inisyatibo para mamulitika kaugnay ng issue ng community pantries? Wala po, dahil bahala na po ang taong bayan na maghusga laban doon sa mga EEPAL dito sa community pantries neto. Secretary, susunod na magtatanong si Melo Acuña ng Asia Pacific Daily. Go ahead, Melo. Hi, good afternoon, Secretary. Magandang hapon po. Ang tanong ko ay para muna sa inyo. Nabanggit din lamang po yung tungkol sa South China Sea to West Philippine Sea. Merong framework na napagkasunduan ng Pilipinas at China. Magkakaroon pa po ba ng katotohanan at magagana pa ba yung joint exploration ng Pilipinas at ng China? Ang kinakailangan na lang po ngayon siguro ay yung kasunduan sa panig ng bansang China at ng Pilipinas dahil ang pagkakaintindi ko, yung mga pribado mga kumpanya, tapos na sila ng kasunduan. Pero siyempre, hindi naman po pwedeng pumasok sa kasunduan ng mga kumpanya lamang nang walang tratado sa panig ng kanilang mga bansa. Hindi po kaya magiging masalimuot ito kung anong bansa ang pagbabayaran ng buwis sapagkat may kinalaman ito sa sovereignty doon sa pook na pagdarausan ng paghahanap ng krudo o ng petrolyo?
Hindi naman po siguro dahil hindi lang naman Pilipinas at China ang magkakaroon ng joint exploration agreement kumbaga. Worldwide, ang nature po talaga ng langis, it's a straddling resource, no? Kasi kung nasa ilalim po yun ng land boundary, it is shared by adjacent states, no? At ganyan din po ang anyo ng langis sa continental shelf tinatawag natin. So napakadami na pong pumasok dito sa joint exploration agreements, joint development agreements, at marami na pong models na pwedeng pagbasihan kung paano paghahatian ng tanging yaman na ito. Opo, do we have the luxury of time to have it into fruition? Because we are in the last months of the Duterte administration. I think the President would want this joint exploration and joint development as part of his legacy. Yeah. My question for Ambassador Sureta, if you please, Secretary. Go ahead, please. Yeah, Mr. Ambassador, good afternoon from Manila. Former ambassador to Manila, Ambassador Koabaev, said they plan na magkaroon ng pabrika o gawaan ng bakuna sa Pilipinas. Ano na po kaya nangyari doon sa balak na iyon? Itutuloy pa po ba ng Gamaleya yung kanilang pagtatayo ng pabrika o laboratorio sa Pilipinas, Mr. Ambassador? Thank you very much, Sir Melo. Yes, the discussions with private entities in the Philippines continues on this. This will have to be in partnership with the private sector. The Gamaleya knows that we have great technicians and medical experts when it comes to pharmaceuticals and production. They're known around the world as many of our frontliners are at the front lines of developing vaccines. They know this, and they already have production agreements with many countries. So there are models for this. But this issue, if I may, Secretary Harry, if I may touch, the President's policy of broadening the frontiers of our foreign policy is bearing fruit. We did not have excellent relations with Russia in the past, so we were not able to develop technical, scientific, and medical cooperation. And this, in a way, contributed to the delays. If we had deeper relations in the past, with Russia, we would have experts exchanging views over the years, scientists working together, and of course, language training. And this would have led to earlier approval, I think. So it's very important that countries where we have no differences, who may have differences with our allies, we don't get in between that, and we develop and broaden the frontiers of our foreign policy as the President has done. And I hope it continues, because the fight between Russia and the U.S. is not our fight, for example. Particularly in our region, they are not rivals that affect us in a way. So if we had, I think, deeper relations with Russia and exchanges, people to people, science to science, technical, I think there's much more to reap, particularly in the future, in terms of health cooperation and science, technology, communication, and energy. Thank you. Mr. Ambassador, a specific timeline for us to meet our goals? Yes, by the end of the year, we're hoping at 20 million doses of the vaccine. Maybe earlier than the end of the year. They have dedicated production. I have seen it. They've dedicated. They've done what we've asked, and they are. We're hoping that barring any DZXL. Pulso ng Metro! Okay, yun mga kasama, ang virtual press conference ni Secretary Harry Roque at 4 na minutos na lang bago ho ang 1:00 ng magandang hapon, bago po tayo magtapos sa ating Pulso ng Metro ngayong hapon. Abay, eto muna isang good news sa ating mga kababayan. Pamamaga na may kasamang kirot at sakit po ng katawan ang nararamdaman mo. Santon Plus Herbal Capsule mo na yan, pre. Ito po ay may taglay na anti-inflammatory properties na tumutulong tanggalin ang pamamaga at pananakit po gaya ng arthritis. Usong-usong ngayon yung arthritis kahit mainit, di ba? Dahil po yan sa hindi lang sa panahon, sa pagkain. Yung mga kinakain po natin ngayon. Yung mga may sinusitis dyan. Sinusitis naman, allergy to eh.
yung may prostate enlargement at iba pang inflammatory diseases. Xanthon Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo at mabibili sa mga butika. At ngayon available na po sa South Star Drugstore at sa The Generics Pharmacy ang Xanthon Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Mabisa at save ba na vitamin C ang hanap mo. Parekoy, abay, yung tutulungan ka na mapalakas ang iyong immune system na napakahalaga ngayon sa panahon ng pandemya. Dapat malakas ang ating immune system. Mag-Xanthon Vitamin C. Isang alkaline na vitamin C na gawa po sa mangosteen. Xanthon Vitamin C ang vitamin C na pinalakas ng Xanthon. Mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, abay po pwede pong tumawag o mag-text sa Dzxl 0927-499-1276. 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa. Pareng Ray Albesa is the name. Just call his name. At talagang kahit anong oras ng gabi. Parang butika lang din na itong si Pareng Ray bukas 24 oras. With free delivery pa. Just text 0927-499-1276 at tanungin, pwede bang mag-deliver sa area na ito? Ano bang kailangan nilang gawin, Pareng Ray? Send yung kanilang complete name, address, at kung magkano ang o-orderin nilang Xanthon Plus or Xanthon Vitamin C. Pwede din po kayong tumawag. Kung medyo malapit-lapit lang naman kayo dito sa Dzxl, pumunta po ng personal. Nasa 4th floor lang po kami ng Guadalupe Commercial Complex at sa Makati, tapat lang po kami ng MRT Guadalupe. Kung ang hanap nyo naman ay natural, mga kasama na kape at makakatulong sa ating kalusugan, uminom ng Nature Soya Coffee na patunayan na po pwedeng uminom ang mga bata at matanda at makakatulong din ito sa mga may nervous problem dyan. Maiiwasan ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, yung mga may bukol, yung mga may cyst, at anumang uri pa ng sakit. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstin at diazine na lumalaban sa namang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, ang kape na natural at gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili sa mga botika. Alam nyo ba mga kasama, mga pre, mga Mars, importante ang kalusugan, especially ngayon. Iba't ibang klase ng virus, ng sakit ang lumalabas. Kaya para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo na food supplement ang kailangan. Xanthon Plus Gold, mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa. Dahil ito po ay merong extracted na mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic at spirulina. Kaya mas epektibo at makakatulong sa mga may diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Xanthon Plus Gold. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa Dzxl Xanthon Plus Gold Hotline 0927-499-1276. And look for Ray Albesa is the name. 24 hours delivery. Just call or text 0927-499-1276. Alauna na po na magandang hapon mga kasama. Ang tabayanan, ang tinig ng pag-asa, susunod na. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Adios y buenas tardes. Pulso ng Metro. Walang balitang palalampasin, walang problema, hindi papansinin, mga basura sa kalsada, madilim na kalye, maruming estero at mga baradong kanal. Hindi namin palalampasin sa DCXL Pulso ng